Hi guys, so ngayon kakain kami ng corn dog. So ngayon ko pala titikman ko. So ngayon ko lang yung nakakain. Nakikita ko sa mga YouTube ng corn dog. So guys, ngayon na. Hot. Ang lasa. Masarap. Hot? Ano naman? Ano? Crunch. Crunch. Ano ito? Ako? Sarap. Masarap. Kung gusto nyo ito matikman, kung gusto nyo natin sa gagawin, meron siyang may corn dog. Sarap ko. Ay. Kaya wala. Ito na. Ito na. Tatapon. Dahan-dahan. Ay, ito, palit kayo. Sarap to. Yung at-at. Ha? At-at. Ito? Yeah. Nay! At. Ay. Wow! Yay! Palit daw. Yan yung gusto niya. Wait lang. Ano ba yan? Ito na. Sino may ganun sa akin? May cheese? Ano? Ang sarap na guys. May crunchy. Masarap din yung sauce. Pakita mo. So yan. Masarap siya guys. Ikaw na itong quiz. May quiz yung gusto niya. Amam mo, amam. Kapal ka lang. Kunin mo muna kasi. Hindi mo maubos yan. Tapos.
Sobra. Hmm. Kapit! Wait lang, wait lang. Natapong. Kung tinas na ako ang galon. Laki mo yung bibig mo. At saka ito, konti pa eh. Aha. No! No! Oh, magbabay ka. Wala pa din. Thank you sa panonood guys. Bye! Subscribe and like and share. Bye!